Kumusta mga boys? Mahilig ka ba sa dirt bike? O mag-trail? Or mahilig ka lang talaga sa mga girl? So may bago na namang labas na motor si Kawasaki. At isa itong dirt bike, pwede ding trail bike, pwede ring race bike, kahit ano basta bike. Di ba masaya? Year 2023 ay naglabasan ang mga bagong motor ng Kawasaki. Kakalabas lang nila ng ZX4RR, ngayon andito na naman ang KLX230 2023 SE Edition. This bike ay equipped ng mga advanced features and technology na bihira sa mga dirt bike. This make the special edition. Isa po itong dual sport bike o street legal bike na line-up. Now pag-uusapan natin specs and features sa motor na to. Punta muna tayo sa engine. Ito po ay 4-stroke, single-cylinder single-overhead cam, air-cooled, at meron itong 230cc engine displacement. Ang kanyang compression ratio ay 9.4:1 at ang kanyang fuel system ay naka-DFI with 32mm cone throttle body with 2 gallons fuel tank capacity. Sa transmission naman ay naka 6-speed, return shift with wet multi-disc manual cloth. Pagdating naman sa chassis J naka-high tensile steel, box section perimeter frame. Kung sa suspension ang pag-uusapan ay hindi ito magpapahuli dahil sa harapan ay naka 37mm inverted fork, sa likod naman ay naka unitrack linkage system and single shock with adjustable spring preload travel. Sa brakes naman sa harapan, naka single 240mm disc with a dual piston caliper, sa likod, naka 220mm disc with a single piston caliper. Sa gulong, naka 2.75/21 sa harap gamit ang gulong ng IRC Trails GP21, sa likod naman ay naka 4.10/18 IRC Trails GP22. Sa dimensions naman, overall length 82.9 inch, overall width 30.9 inch, overall height 45.9 inch, curb weight 293 pounds, ground clearance 10.4 inch, seat height 34.8 inch, at wheelbase na 54.3 inch. Pagdating naman sa kanyang instrument panel ay naka fully digital na po. So ano pang hinihintay mo? Magtipid ka na at mag-ipon para pambili ng Kawasaki KLX230 2023 Special Edition. Kung baguhan ka lang sa aking channel ay pa-subscribe na lang at pa-click sa notification bell para updated ka sa susunod na video. I love you all. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so